para sa akin po, ito po yung the best na kaldereta na niluto ko sa tanan ng buhay ko. Talaga pong napakasarap eh. Binabad ko po sa suka at sa toyo para mawala ang anggo ng baka at magkalasa na po ang ating baka. Ang pinili ko pong laman, yung laman ng baka, yung taba na nakaipit ang laman. Parang sipit-sipitan po ang tawag doon. Sa supermarket ko po kasi binili yun eh. So tinawag ko siyang ganun. Yung kasing nakaipit yung laman, taba laman para hindi siya dry. Nagisa po ako ng bawang at ng sibuyas. Maglalagay po tayo ng tomato sauce. Ito yung way of cooking namin sa pagluluto ng tomato sauce sa Pampanga. Kailangan ilalabas namin ang mantika ng tomato sauce bago namin ilagay ang karne para lutong-luto yung tomato sauce at maglalagay kami ng madaming bell pepper. Nilalagay ko na po yung karne na binabad ko. Actually, binabad ko ngayon. Kinabukasan ko niluto. O, san ka pa, di ba? Talagang lasang-lasa yan kasi 24 hours na nakababad. Gigisain nating mabuti sa tomato sauce yan. At maglalagay tayo ng tubig at ilalagay na natin yung pinagbabaran nating suka at saka toyo. Habang iniintay natin yung 20 minutes, ipiprepare po natin yung gagamitin natin, yung lalagay nating pampalasa. Dito ko natutunan sa Batangas yan, ang paglalagay ng peanut butter, 1 tablespoon po. I-dilute natin sa tubig para madaling matunaw at aaluin natin para mawala ang pamumuo ng peanut butter. Yan po yung mga pampalasa na gagamitin natin. So after 20 minutes, ilalagay na po natin yung carrots at saka yung patatas. Marbles po ang ginamit ko kasi masarap din ang marbles. Naglagay ako ng pickles, ng butter, ng cheese, ng peanut butter at ng reno. So ang sarap na po ng ating kaldereta kasi kumpletos recados po, di ba? Pinag-alo nga po itong Pampangas at Batanggenyo ang lasa. Naglagay po ako ng siling pula, tatakpan ko. At ito pa yung isang sikreto, maglalagay po ako ng Worcestershire by Lea & Perrins. Ay, masarap po. Try nyo po. Maglagay po kayo siguro mga 1 tablespoon lang at naglagay ako ng sugar para manamis-namis ng konti at maraming bell pepper. Kahit binabagyo, mahal po ang bell pepper. Hindi ko po tinipid yan kasi po, sabi ko nga po, isa ang bell pepper na sikreto ng masarap na kaldereta. So, titignan natin kung malambot na siya. Malambot na siya, pero kahit malambot na siya, juicy pa rin siya. Kasi hindi siya talaga nadudurog, pero malambot po siya. So, ito na nga po, luto na po yung ating kalderetang baka na pinag-along lasa ng Batangas at Kapampangan. So, 3 kilo po ang niluto ko kasi po magdadala po ako sa mga anak ko at pupuntaan namin sila sa Maynila.